Ano kahit to, mga ano, pag na, wala. Dahil masirap sila, sila pa pala. Si Dominic, so, ano namang ano, palak-palak naman, nakikisabayan. Like ito, di ba, tinang ka lang, dinapak dito, dahil ako nagkakawa, para sa mga tumiyaw lang sa number daw, arayo na yun na.
yung nga na sabi ko, wala yung mga kasunod. Ay, laki ako. Matulog mo tayo kasi wala yung malayan na nakakain. Kaya ito. Kaya yung kay Gito. Para tulog din. Bukan na sila. Para sa siguro din. Uy! Ito, pinakapitan ko. Siya ba yan o? Yung sa ilo? Sa ilo? Pero sa magkano uling ang bakit o? Ito yung takman, hindi ko gusto rin yung uling mga ito yung bakit. Basta ano, ito sa tayo, tuloy ka. Kasi yung kasalanod ko, tuloy ka.
Grabe yung light. Organize. Wala ko sa pagsawa. Ikaw, mag-ikaw. Dado sa pagkagawa sa yung nagrap na. Ano?
Ay, hindi ko chinili. Chinili no? Yan. Di ba ito ano ay ano yan?
Wala ba nagkisip lang? Nakala doon sa kapay. Hindi, may lesson. Dumabas ka. Dumabas ka. Anak ka. Takot ko niya, promise. Ito lang pagka. Hello, how are you? Hello, Duban. Hindi kayak ni Jack baga. Hindi ni Jack tapos dito ka. Hindi ni Jack sa ano, Shane. Hindi ni Jack. Shane ay sex to. Hindi Jack talaga. So, wala ko gaya. Kaya wala pa nga sila kung ano ko sa music niya ko Jack ka. Nagagad ba kita screenshot? Kasi para screenshot kasi ano, conversation nila. Nag-break ka. Kasi alam ko mo, kasi pagkita mo ka, si Jack, tapos ano, ano ka mo, kaya ano mo para mabili? Diba? Ano? Parang wala yung love lang, ano gusto mo gusto ano? Ano? Tinitigil ko. Ilang kita. Umaga na pag-skip. Wala, pili ko kayo ka, bigla ako. Oh, yun na. Ulit mo kung di ko tutukan mo, ay po. Pwede ba kayo ako? Pwede ba kayo ako kasi mong diyo? Wag mo, nakatakulon. Ito mo naman dyan eh. Dyan eh, ito mo naman dyan eh. Hindi na sa nalitara. Yung siya ka.
Wala na ano, balik ako, wala na ako, hindi ko din sa tudis. Ano ba, di ko din sa man. Ano masanay? Pero bagay ba, baga talaga pag-alin. Wala ka natin nilip tayo bro. Moto wala naman tayo. Yan ito mo, ano mo, paligid sa mukha o. Pero ulo ko yan, iba ako din sa UK. Tapos, alam ba, nandito ako. Ay, kamu yung sinunod nila ka rin. Madali na kanya kumigil ka na. Masisisihan din kung ano yung pinakagawa kasi may sarap din. Nagkapag-desigi na yun ang buhay. Di na lang mga kami, lumutaw lang sa bahay kasi hindi ba ito gumawa. Akala ka mo, abang yaw pa ako. Sa kuha, Jeff, moral ko Jeff. Labay, lang sa akala ka mo din na, may para mo siguro yun. Ayun, nahiling niya, no? Pinahiling. Wah, jadi binat ke tidak tahu dua bisa digigit gitu dulu. Ano ba kung magno yan naman ako ta so ba ako sa ayo. Oh. Number 23. Wata mo yun. Nagpunto kayo ba kung sa dito na ay? May tutok ang sige, ka na. Yun, dahil sila siguro mga na. Yung tanggal na gising ko tapos mga dumi ay ba na ata sa ay. Mahirap yun. Tama kayo mga sa ko ay. Tama din ko may gini pa. Ang gini nila. Ano yung kita sa nanali? Kita sa karaman sa mano. Mami na pag-ibig yung bili ko ba nito piyaw? Hindi ko ba nito piyaw? Diba?
Wala ko dito. Basta ka na eh. Doon tayo. Tapos, Wesley. Tungkol ko sa trayon. May ginawa. Baka sa lang mga relo. Uy! Biyak out, biyak out. Hey, spot. Ay, parang may game eh. No? Ano mo siya na Oh, hindi. Meron na ako. Ay, wala sa may. Ulit ko na.
Sino? Sino? Ito mo yung mga talagang talaga ko. Thank you na. Hindi ka na sa video ba? When I given rate, Bakal kita ultra, bakal mula. Bakal mula ka lang. Ano ito ako to? Kumagitan. Jordan ito sana si Jordan. Dito, so ito sa video, ano si Melio. Ito to. Uy! Alin, sa kasabay lang. Ano kasabay? Juan! May nakapagpayan ito. Ako yan, ayun. Hindi. Ayun na ako kung anong hindi. Pag ano,
Nagluto duwa mo ba na sa? Muli na. Sabi sa kanang mga kita na. O, gila ko dyan, Rose. Wala naman akong nasaktan. Lapin mo nga ako. Wala mo dyan. Ay, man! Hindi alam ko pa rin eh. Ano ba ito ang sindre? Ano ka sugma? Aga. Mga pulis mo. Yung kasi nagpumadala ako. Yung sindre. Kulang abisit ko ako dyan. Alag-out ako dyan. Ay, ako sa Provinciano. Kidlat. Tapos ay kasi hindi ko kumain. Kung wala balikan sa Bulsano, sa kulungan, sa Tabasoy. Meron ka lang? Nakatahimik ko, may labot sinasabi.
Kapinig niya mga kung ano, support niya. Orang ba sa pero dito. Kaya nag-Facebook na ako dyan. Ayun, nag-Facebook. May na-Facebook na ako. Paborito ko Nasaman din ako si Dominic. Ang bukal sa to. Taw-taw Sabay-sabay na. Taw-taw man. Hindi man sa noon eh. Mahigit mo. Hindi man sa nabugod yun. Oh, kita. Lihat po na ako. Darpa ako. Alam mo ko din ang gibe. Nag-gibe dito kay para karaman ni tita. Iyo to. Nasamaan ka ho. Nasamaan ka ng gabi. Nawala ka po ako. Ano mo? Dok, nagtaram nga niyan, sinat. Gano'n ka to, gano'n ka din. Yung yung binayada ka. Sino yung binayada ka? Binayada sa yung ano. Bilaya din. Dahil sa'yo mo. Hindi ako ang bilaya din, ang nagbalik si GP. Hindi ko alam kung sino nila. Wala naman. Iya, wala ko yun. Pinagpili ko yan. Iyo. Madali mo sinaga. Marami sa ano? Oh! No! Pero yun, isang sila. Alilikot mo. Nalakalawon. Bakit? Parang sinangan mo. Stop nila yun. Wala na lang si Pilila. Wala na si Pilila. Ako na. Ano ba? Paano nila ka to? Kasuwagan tayo kang ano, kang tikparan. Pasarama. Hindi pa din lagi. Nasa tikparan ka. Dobi, dua. Kakulo, ito mo. Pagkakulo. Ilagdigdiwan. Nilong ka. Yung mo na sa mga ito. Ano ba ang sila sa kapta? Pero bisis ko itinasun ko dito. Kasi nagano ka mo. Wala naman. Nagdumugaw. Dito. Ay sila ganyan. Ito mo para sa linugawan. Gano sa ako. Yung sabi nila na. Ulit ako mo dito sa. Pag hindi ka pala na ko. Hindi mo gawa ka. Ikaw na kang magpulog-pulo. Lang, paano kung magluluto nito, hindi mo na doon. Alam mo, lagi ko lang yung tanong mo. Alam mo ba?
YouTube na ako gari. Basta dito. Wala. Muna ko yun din yung ano. Ano ka niyan? Repolyo. Repolyo wala. Repolyo pala. Salamat. Paano ba ito hawak ko gusto? Hindi ka lamang. Paano ito? Hindi mo pa pero qualification yan. Ano kaya mo? Sige ka rin magkakakaya ko hanggang ano lang makakawag sa pagkakas niya. Balisay! Kaya makapagkakawag hanggang ano makakawag sa college. Pero, kaya tapos na Papa sir. Yan na, wala sa ko.
Wala ko dyan, wala ko. Dali ka na. Dali mo na. Di mo na kulo. Akala ko naman. Ha? Kaya mo tumangan. Eh, mata kuya. Pwede ka tapos din. Oh yes, come back to my channel YouTube that is link in bio. Don't forget if you want to have a CP, link in my bio and give me some keys. Uy, grabe na yun. Hindi mo binakal. Negative. Positive. Ay, positive. Huwag po positive. Positive. Tapos ko yung ang mas matuwa ako. Iwasan sa kuya, takong pangalawa. Hindi man ka. Ito. Anong pa doon? Huwag ayaw mo. Mayroon taligi. Tita! Narito ko na. Ano ba lang? Yung pala ko niya? Ha? Wala ko? Matilyo. Nalala ko po. Wala ko sila pala. Luwas. Pakilang ka. Okay.
Yung piano. Taguran. Sino walang piano? Hello, Mr. Dre. Dre, Lucy Dre. Maparo ka. Tanong. Nan. Ispisa na lang ako na daw. Nan. Ispisa ko pa pala. Ano? Dalos! Dungo? Nana? Dungo? Kaya ang mga kaya sila daw sa ano? Kinahagak na daw.
Ay! Next one.
Ako. Natakdag ko ito. Nabuka ko sa iyo. Natakdag ito ka ano. Kita dito. Dito niya. Ay, pa. Yan, alam mo mag-isip ka.
Pero kung wala ka Ano ba yan? Sige, ano ba ginawa? Ano gamit ko na si Pangalaw? Gamit mo.
Buka kaya nga. Buka malayo. Off ka ba to? Huwag na rin ako tulungan. Huwag mo din ako sa ginagawa eh. Ayun nga nga, ayoko. Ayun ka nga, You! Don't touch my face. okay.
Which one? Ito na. Sabi na, tuwan mo. Ano to?
Sige, dyan. Kumala sa gilid mo. Dyan lang. Nice one. Likod dyan, likod, likod.
Yan. Yan. Nagustuhan na. Okay lang yun. No, perfect eh. Pinatay. Pero pinalit. Nagpalit ka mo. Kalaman mo. Sama. Yun, iba. Ayun. Inano niya sa box, may box ko doon. Sige eh. Init ko ito mga. May binaba. Ayun, yan ako sa ginagawa. Yan na yun. Oh, ano pa? Wala ako. Okay.
Ito. Maria. Balat ko. Dalawa to. Stop. Dalawa. Yun ang gusto. Ay, tanggalin lang. Obligatan po. Yun, doon kasi na dyan ako yung kapatid ng gift yun. Ano? Tulungan mo dyan. Ano? Gagawa ng pagkain. Dalawa. Oo. Ano? Tulungan kita nga. Hindi na, pamiyot. Mapit po kami. Sabi mo ako lang, baby. Ano? Tama ka? Ano na? Kailan daw? Gawin ko na nila. Yun o, hindi ka pa ano. Ano to? Pagpal ko mo ito pa. Ano ba na ako? Ano maging ang Hindi yun. Nakagpalo? Bakit yun? Ano to? Bayan. Bigyan. Ay, yan. Bigyan tayo. Gamit ang pelikula. Huwag ko may pagkain. Galit yun. Ayun. Akala na ni Sana galit yun. Sabi na lang. May kamandron. Atuloy si Masala ako. Wala 12. Hindi na. Those are the it. Those are the it. Galit yun. That's that. Magkira mo na. Magkira ka, yun. Yun naman. Wala na. Galit yun. Maski saradalit na. Napapatulog. Dito. May apa to? Patok na, man. Pinahulog yung team. Pero mo, Louie. Diba? Yan, yung team natin, nakasabla. Galing dapat na din ikaw. Ano, patient. Tawari. Ano, ano? Huwag na po. Yalan. Dati yung parang kakainin. Magtimbit. Ano, home. Walang taka na mag-inang home, kita, itong bari. Hindi naman kung magkita ka na sila. Pagod ko ng kita. Ay, sa IQ. Ano mo? Hindi na, boss. Ulat ka ba? Hindi ko nga patimbit na itimbit na po sa solution ko. Hindi na. Dalawa kita.
Pero yan, yan. Ito talaga may pipilang pili. Gombi. Puta, wala akong batil. Yan, pasok nila batil dyan. Magsaksakan sila. Kita. Eh, nang kita. Magsaksakan sila. Sorry. Stop! Yung bill, yung bill. Nagsakado na yun. Iyon sa kanya. Hop. Hop. Nagka-hop ako pa din. Ito pa din. Kita ko. Kaya. Hindi ko gagawa na po. So, iya. Ako na. Hindi ka anak ko na yun. Talaga rin ginag ito. Ano naman pag-abang makabus? Kaya nga, ipapit natin. Oh, dalawan. Isaksak sa rin yun. Pag-ring. Kita-order kita. Hindi ko gusto. Sabi, tuwa to. Tuwan. Hindi mo na din makagaran. Yung sabi, hindi yung sano ulo. Ano sabi daw? Sabi pinadya. Loko na, lako na. Wag kang yun. Hindi ka wala din yun. Mobil sa mobil. Yes, John. Puta sa mobil.
please. Oh, sila gigilin mo sa may lane. Oh, sige, pinagpa-plan pa din yun. Hindi, isa pala. Sorry, dun. Hindi na kalaban. Huwag yun sa may base nila. Yun. Ano? Bakit? Ito po yun. Ano ba yun? Honest! Ay, ay, may nakuha. Wah, ginagaling.
Ginlo. Ano? Ano Ginlo? Yung cheese. Wala Ginlo. Dela ba yun? Dela. Ako patangay. Ano mo? Ano? Kapag wala. Doy, doy. Ay, nabangan ako. Ay, ito ako. Ay, ito ako. Ay, suwado ko.
Ang mga tagpo. Ano to? Ano mo sabi about kasi bukod ko Kami po tayo. Data. Wala hindi dito. Hindi ka manalo. Kasi dalawang parang mga dalawang topic. Dalawang document. Dalawang manalo pa.
Kaya na din sa kaya confused ka pa pala no? Nash, sorry, wala taga. Taga ko na. Kusin guloy. Kusin Basketball. Kusin Dapat pwede yung mag-apply sa ito. Please continue.
ako magpapakot. Mapisan ko eh. Ito! Subo. Talag ko. Talag ko ito niyo. Hindi. No. Chuk! Double kill! Ayaw. Nag-iyo na sila doon. Tapos na yung pagkakalimutan ko. Ano ba na? No! Make it sweet. Upuan siya din.
Utang na ka sleeper. Ano ba wag Seryo? Uy! Pasal isang lang yung pagpataas din. Good! Oh! Ako pa. Luto mo! Ito sa loob. Tumutulong mo. Ayan, nakasay. Ito. Ano kailangan? Yo! Yo! Happy ko sa lalo, boy. Ano?
Ay, sabi mo dyan. Ha? Galing ka, kaya balik ka. Ayun, guys. Diyan ako, no? No. Pera ka? Diyan ako, no? Ha? Uy, ako ba? Lutos Taiwan style. Tanong lang, batak tao sa mga tao. Ayun, ito, ito, nakakala. Ayan, okay na pala dito. Big man sila ako. Kaya, alam. Ay, ito na. Moreno, uwi. Lahat. Ilan mo earn dyan? Ano? Earn dyan. Pera na. Earn dyan sila na ito. Tatrap. Ah! Ano, wala. Wala, tapusin mo muna na eh. Nakadurog ako. Ay, pero yun, dapat Ikot! Dip! Gago. Ay, ito, ito. Ganyan yung ayos ako. Ano ako? Lagi ko na ako. Mahal lang, kayo pa ko. Tara! Patro na ako. Mal sa kabangaan. Ito. Ay. Galuain mo pa ng tanga. Tumantanong mo yan, turbra kami na ako. Pagkakalbang ko si Dente, ito. Uyan ang kanyan. Mabubuhan na lang. Tapos na. Tapos na. Tapos, tapos na.
Mabubuti lang, guys. Idip na! Putang mabuti. Patay lang kung di sila, so. Wala mo rin, patay lang kung sila. Yung nagpiring, yung nagtara kung pampayo. Hindi yung pinig pa rin, hindi nung gato nito pa rin. Bulan. Yung kay Baba. Oh! Agluwas. Wala. Tama naman! Mag-ibo na ka muna din ako. Malat. Ano mag-draw? Ano nga sa kawat-kawat? Kawat-kawat yung kanataan. Uy, gago. Ano bro? Tulo ako. Hindi mo nga ako na madaan. Nagot. Yung nga nagaw-gaw. Nilulubog ako sa rumara ko na. Mga pilubog kita na. At ikaw na ba yung bugulo? Ay, putang nga. Ang problema ay sinabi. Tama. Puta lamang na. Putang nga. Ako ka na mag-vlog. Sige tayo. Kaya kami tayo. Konting maabang pa nga ito. Suida! Abang mo nga yun. Alam mo, alam ko na din na ito.
lahat, pagbabaon mo na. Tuloy pa. Okay, palit pa kayo nagsabi. Dito ba, tatanong po. No. Iso! Ano? Mother na nga, yung ka. Walang katagbo. Dapat, limpa, Mars! Ayos ba? Ako naman makapal. Lupang-lupo na. Lupo na ba? Paano? Dito na tayo. Oh, Rocky! Lugi mo kami nun. Paano ka? Restaurant ka lang yun.
Ano lang? Buwag na. Buwag tayo ganyan na. Buwag na. Ano silang tao? Huwag yung mga Diyos. Isu ayun. Huwag na sa to. Ramdam ko nga mag-video mo. Coffee man tayo sa to. Coffee na pa din oh. Yeah. Yan, bakit ka ano sunod na din? Yan mga ibang na president. Pero dito, ano naman? Ang gano'n na ako nung dito. Ngayo. Ano pa rin kita man? Hindi ko na kamahal ko bayad na. Bawang ko lang dinginan. Ano ba yung mga... Makabalik ka. Ako din, isip pa lang kita. Buti na kasi ito nga ito inyo. Ito ko rin kami. Pero bumila ka. Kasi pa, Grace. Doon naman pa mas kaano yung pinakalalit kami. Oh, yun ang gumawa ito. Paano pa man na-play bulang na to? Di pa man na. Maslong daw nga yung sa inyo. Out na sa po. Pero na ako pagbayad na. Out na Pero na ako pagbayad na. Ang matisip ko na mga gustap. Ade, mansing ka din eh. Agad-agad daw. Wala na ako. Ay, Diyos pa yung magigit dito na tayo siguro. Ang iyang pakubala, aba, ito mga loko. Doon yung basta ka. Hindi. Ikuta nga pala. Ito, siyempre. Yun ang nga, yung bulok ko, diba? Yan, doon ito, pinagkakatapat ito lang. BBM po. Mabel tayo ba ito? Di ba, pupubukan mo tayo na wala na. Pare, Inek. Ito ba?
lahat. Ulit lang. Ay, pre! Oh, nawala na tumawag ko na. Bubog nga, alam na kung magdadaw ka dito. Araw Ay, maglukas sa likod na. Sa kapit sa likod na. Maglukas sa sakot niya. Ano ka sa bartas? Hindi yan, lukas sa tupay. Uli na ako. Kaya nisip pa. Sabihan nisip ito. Yan o, Jay! Jay! Magsano ka sa lakot. Pagula ka sa lakot na tupay. Para ito parehas nila. Days. Ano sa nila? Bawa.
Wala pa po yun.
gusto ko, support pa. Yung sa kinig, yung po kayo. Talaga ba? Very. Kasi ba nagtumal? Okay, sa pre. Ano na? Facebook ba? Facebook! Ngayon doon sa atin. Ako nagdaman. Ganyan. Salamat. Parang may profile na. Dahil iba mo fish na ano. Fish na rin, ibang tao eh.
Pero di. Sabi. Sabi eh. Nagkakit ang doon. Inililink ka, ano ba? Ito parang dito, okay? Inililink ka mga sa gagawin ng mga rin mo ka. Kapag na, dami na. Pinaraan eh. Tapos, Wag naman. Hmm. Wag! Wag! Ano naman? Lang. Pumi na bakla. Bakit sila na? Sabi ka medical motor. No. Sabi mo motor eh. Medical. Motor na, medical.
Ayan lang yun. Bukod yung gamay mo, buloy ka na nga yun ka.
Ikaw mo kayo nagpapalito ko. Walang tao. Dahil pala makalit. Kaya na yun lang ang kaya na yung mga. Sabi ni Mama.
Ano? Ibala ko na. Ito. Naalagay ako.
Nagbalik ka na. Pabalawan mo. Ano ba? Ano pa? Ano pa? Kung lalaki? Ito mo.
Ibig ka tayo dalawa. Kaya nakakaagyo. Nakadapat na nagalaw-galaw. Kaya, Alam ko na isa. Yung mga parang magagawa nito. Meron kita na. ano ba po? Ano na? Ano ba? Wala, ano naman na doon? Bakit wala na? Huwag lang lang so wait na tayo nag-ano kanina yun. At kayo nagtutong ka sa sako. Di ba nakakaging lang naman natin? Sa Facebook mo na kay po. Nakakayos ka talaga yung lang natin lang. Magkano ba yun?
Ay, Diyos na na Diyos! Sorry ka. Mawala ka. Wala, liputo. Kaya po mo. Pero ano yun? Ano? Ano ko ba itong wala? Tingnan daw. Tingnan daw. Yan lang. Ulit, okay. Wala, magsakit ka mo doon sa ano, Manalo. First block. Gusto ko masapayo. Ano daw? Kaya, hindi mo na ako maganda na. Hindi may pangalan na. No, yung ko. Pangalan rin daw. Pero yung ba, magkakampon din. Hindi ko mo. Great. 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 Andre,
Ulo na ito na. Pero mas deliver. Oo. Sino? Wala ka ng ano na. Ay, nagpula. Ano? Ano ba ito na? Ano problema? Di ba nahihirap ulit? Mana? Lag lang. Makakatakan. Abangan ni... Silakan. Ano sa dinarang John? Sorry. Kasi kasi na kami doon. May pera. Eh, wala. Hey! Oh! Tulungan niya lang kita, John. Tulong, tulong. Nino! Nina! Nina, mayos ka! Manura ka, ba? Student ka mo. Permanent pera sa mga. Nakakita ko yan, ano din yan, Dave? Ma'am! Wala mo. Uy! Sabi na, may ibang Na, bali ang araw pero ko mo. tuloy ko, wala na yan. Madun pa kasi namin babuyo ko ulit. Ayan, nasunod. Wala pa ang mga pisig ito, no?
Kambal. Ah, Russian. Russian. Bakit kita marah ini? Nandun doon. Doon kayo. Hindi. Wala dun. Hindi. Dun, ikot mo. Ikot ka. Aray, kung nasa gilid na pala na IPS yung lubuy. Ay, dyan. Di ko tatanong yun. Aray. Wow, gusto. Yun o. Aron na mga ano. Ang buhay. Yun na. Aron. Ang binto. Mawasin na ito yun. Aron na mga ano. Wala ka sa'yo. Ito din talaga. Aray. Uy, di ko putin. May pahulong ka nila niya. Ay, siyempre. Ay, ngayon yung flower. Ang babae. Ang dami din na ako mga parang. Pwede kong kapatid. At mapagod.
pinakay. Oo nga, yung bago pa nag-ano nga. Alam mo, kung mga naganda sa... Bawas nila ito nga. Ilang tumutong. O ano, wala ko, favorite mo dyan. Zero pa, no? Snake yung Ay, kung mga ito, nakaka- Kaya, pag nagtagalan sa bawat, mga lapis pa rin mga kaibigan. ganyan din. Cheater! Cheateran! Iyong natin! Naging ba? Ito nga, yung pinagawa. Ah! Ulo na lang dito pa nga. Kaya pinikot na to, pinikot na. Ito na nga yung kaya. Uy! Mamaya, mamaya. Internet kasi hindi namin makita na gano'n na
Kaya, Denver. Thank you po. Thank you. Yan na, ano ba oh? Punta mo na dito. Matat mo na kaya na.
Kailangan mo. Kailangan.
Ano sabi mo din, pwede nga, nagpaplang na ako. Ano? Ito, okay, ito. Ikaw makaling lang. Nasa ka lang, ikaw makaling lang. Ito naman ko rin. Wala na ka, kung wala na tayo. Wala ako.
Meron pala.
Ay, gusto na garo. Kasi pares yung kapoy, ano, mga arawan na magkakaiba ng paano mo kali na garo laba ako rin kapag ako. Ikiro. Ikiro garo. No, no, ikiro eh. Iyo. Ito ba no ikiro? Ato sa kaduman. Yung di ba ka nag-vlog? Hindi ko pa rin
Ako ba tayo? Ito ba pala? Ako sila ako din. Oh, sige.
Yung parang di, pogi na. Kailan ko kaya kaya? I told you that. I told you. Happy! Hero pa nga ito. Hinahanap ka na ng puso. Dati mo ngayon sa taba.
Yan. Direct na ba na? Uy, itong may kaya. Dinalat sa mga loro. Hindi mo kayo na. Ito na nga ito. Ano nga ito? Kung wala kong nasa bukod mga ito, then, ito bukod din. Pag magandang pangmahal, ano, dito.
yung mga bobo. Kaya. Mag-iis pa. Okay naman.
sana. Yung
Kaya, ano,
Hindi sabi, ay, ito man sa pala ito. Yung ano sabi ko sa Wala. Ito sabi. Hindi mo balak-balak ko. Namumulot sila ka lang. Uy, ito. Wala, hindi ka kami ba? Tungguhon. Ilang oras ka pa? Yung pag-star. Ito ka talaga ay. Yun na. Ito ano? Wala doon mo. Yung Dude! Ah. Pero kasi tapos aja salah aja
Bouncy, baru sabit yan ka. Bang, kalaki yan. Masabat, masabat. Ayun, kasi. Ito pas ito nga. Grupo nga yung grupo. May kumpas dito yung Ha? Alam mo, so, at permanent, so ito
Mag-screen ka ba kayo? Nung pag-papo yung pag-papo. Tulog ka nga, yung. Tulog ka nga eh. Maparang ka, sinisit. Huwag lang ba, sinisit? Don't magulog na. Don't check it again. Yung ano, Rose. Lana. Ito ka dito mo, ayaw. Yes, sir! Yes, sir, what? Ala! Ganda! Grupo ako. Sino ba pibulog? Sura yun, dumagabay ka. Dumagabay na bagal. Nauna. Wala ka. Lagos mo dumon. Madigdi po nga yung talil mo. Tapos ito. Iya. Next, tidak to? Yun. The boys. Ate, kumaligaw ulit. Kapatid si Sibu. Lalo rinod best friend. Tinatawag girlfriend. Alright, pag-isip ko lang ba dito. Ginagawa ko mo dito. Halo? Wala man sabi si Gilin. Para mo, tigsugo ako. Bawal mo lang magalit. Nilutaw pa ako kung ayos ko. Hindi kita maluto. Sige. Hindi kita nga kung ano. Wala ka naman pang ano. Naugat ka nga talaga sa ako. Bala ka kasi hindi mo pala nagtawag. Magtitigan na lang. Hello po po ka. Hi. Game na doon. Kung nandito ng viewing. Madrid na yung kakabagong kapatulan. Look. Ayos ko. Hindi ko ayos ko. At ang mga boys. Sa pag-inog na ni Mama. Kaya kasi diyan na yung ayos ko. Buwan na Rusla ng ulit. Sabi yung
Ba't add ko din mama mo? Sabi mo, Peter kami ito ni si Gina Pwede na Joana. yun. Ako doon ka na data din kita. Uy, ganda na mo, mga rin siya pwede sa akin ko. Pati na mo, nagpapatigil siya din sa ro. Ako ay tulog ako. Puro tigla ako. Nagkukuha ni Bill na nakota. Kita mo niya, kuya niya yun. Sakay. Sakat ako dyan din ko. Gamit ako ng 20. Okay, di pa rin si Lord. At nasa to, ilagay ka na mo. Patuloy yan mo. Patuloy mo ang doon ang porto. Wala ang bisita. Balistar po, balistar tayo. Porto, Dewan yung. Pinapil mo. Okay. Okay. Pero tayo. Wala na. Step by my side, Wala talking na. to the moon. Kasi na, makalinap ka na ba? Magkano ka ABCD? Bolo ko. Pag nagsimbag ka yan, i-report mo, madali yung ganaan. Hindi ako nga lang yun na. Nagtanong mo ba, wala ka, what ano sabi ko ba? What the fuck? Ano yun? Picture na naman ng ABCD. Tapos, turutot ng God. You are banned for this game. Step by my side. On the playground. Sa tulik ni Kaela, tapos mingaw ko si Saro. Pero kung mudag ka na magbigde. May tigban tayo na utugang. Tara mo may mga bisita sa room kaya mo rin magkapalang. Sige na na! Ikoy! Ayun! Ay, ba na natin ba? Ano ba pa? Ano ba ito? Paano parang pag tinatukan mo ako, pagpatutukan mo ako? Paano? Hindi, dalag na. Basta, sinakat ka sa dumada. Presidio. Kaya nagkanuan na naman ng pag nagdilag, paano na naman? Salamat ko kayo. Hindi ka pa naman ako ba ko din ano ko lang. Marba ko. Makamulit ko. Ayaw nila ba?
Yaber, Diba, punto? nasamahan mo ko yung jeep, "Jeep, buhay mo, buhay mo, sabi mo, bulan mo tingin ng putik. Nascribe sa loob ko sa bila kayo mga yung pati pa na nag-back up na. Oo, yung ganun pa rin istorya. Ganun lang pa daw sa istorya daw. Dalawa. Tapos sa Dr. May. Ito, Jolo, sila tawag nga kung may tanong. Kaya ko ba nga ano, ano ako na. Tulong po, hindi mo bubukutulong mo. Wala, hindi. Hindi mo bubukutulong mo. Kasi, hindi mo na kasama. Kasi mo nga ano, hindi mo tuloy ako. Puta, ako tuloy na kayo. Infinite Bang. Wapo na yan. Infinite Bang nasa iya. Tapos tuloy sa ano. Pinapira na ka na doon. Diba? Mamasugod ng cake. Lalo yung tagaw. Mumbai steak. You know, ala, babalak siya, abala, Lemon. Kaya. Day. kaya, Birthday. umagay, kaya. Sa ano, sa may kabakal, you know, ay, pagkahaling mo na, ay kada eh. Di ba? Ako, ano, loka ito na, GC. Ayun lang. Tara mo ko, sa sinabi doon, di ba ako ano, naglaan. Ito na may mapalit ako ano. Or, palit siya. Bukod pa pa yung Wala mo ano sa kayo.
Kaya hindi ako nakapagpapakita. Buhay pa naman na ako bubili ng football. Alam ko lang pang medyo dapat mahal ito talaga sa mga tao. Alam ko yung bago mo ito alam ko yung ito ko ito. Ang kaganawa na tuwi na host maganagor ko. Tuwi na host na style ko ni. Yan wala ko kaya. Yan lemon street ka na tuway. Kaganan mo na. Yan na ko kaya. Yan yung kaya na rin. Pagka nagmusin mo sa kaganan mo ang gawa. Ay, sabot sa rin. Ay, magtubo yung ginamit ko. Bakit na yan? Ako mo rin yung ginamit ko. Magtubo.
Thailand. Makati, Pasig, Tapo. Yung tabako, straight yan. Hanggang January 20 hanggang February 15. Pinanong, ano mga mami ko yan? Hindi lang po yan yun.
makape. Hindi ba mo kita ko na? Sampai di sana, ikaw nung kumain ka ng kung pa kita ng ito ba? Hindi na kinakapag ng sabihin ng ito. Iya nama aku ada. Iya nama aku ada. Di Bumi. Kita nama aku kan itu. Ini hal itu berbeda berbeda melakukan yang itu betul-betul untuk melakukan. Iya, baru naga.
Sabor. Lang. Noong 1 hour yun. Tablet din. Lang ang lakit doon. Lang pa yun, Beth. Ikaw. Ito. Ikaw. Ito. Ikaw. Sabi ko. Sabi ko baga iba. Ha? Siya tagas din. Kasi isa pa sa ano. Gigi, gusto ano, nagdalagan. Yeah, zero. Pinakamlala. Dahil doon isa na dito. Mag-test ka mo. Mag-test. Sabi sa speaker. Puno kay batch. Maganda. Nalutuan mo?
Let us Upward to duo. Sinakpan si Noah. Lupot. Lupot na lupot.
Dua apa gak ya? You know.
Kakaya.
So, At tatlo, ya, mali. Kasi di kasi bawa, kasi nakakain. Bishop Day, parang yung ya, ito ba yung ah, Hello. ya, eh, terus never iya kayo.
Kailangan tapos ito. Luna mo sa ninyo. What that is that luna mo kahit pagkano niya Luna na. Lunan mo na. Hindi yung unang pwede mag-job. Lahat-lit ka, bukalik ka, bukalik. Tema. Nakasama natin po. Dia tutup mo. Yun ang mula sa alaw plate na siya kung sarap. Tutup mo kasi. Dapat doon na. Perfect na. Kaya kumala. Sabi na, ano pangalan? Ulo. Hello, Amel. Masarap ka? Masarap ka pa? Masarap, legit na ano pinili, may pa? Tama sa diba? Ano to?
Ano ba pang delegate? Wala kang may tungkol ini, wala?
Meron sa kusina? Hindi. Yun. Yun. Wala, naging may break yan. Dito doon. Ayun ba? Kinakawas ko. At napunta na doon na ano, Dren. Pwede mo to. Kasi kaya tulilan. Ngayon, Wala kalaban. siyan. Saan niya, no? Kaya ako, Piday. Girls never fail. Hello. Ikaw na nga, Dren. Ano na, Dren? Break sa tuloy na lang, Dren. Ikaw ng tira. May tira. Libre ako. Ano? Ay, out na pala siya. One, Oh. para joke. Alam mo, sa kasama lang ang book. Di mo, ano mo? Dahil ang sabi yung kanya, no, ano na biscuit ko? Ano ko lang mga biscuit? Ano lang biscuit? Buo, pag alin na buo. Ay, sa kanya ko na, Ang tutuloy.
Namo, dali. Dili malawin ko. Yung ako. Hello. News News Live. Okay, wala. Kurang na ka magkuhan. Bawal, bawal. Madumog na natin. If we come to up my you are so good. Pero ba bago nga bago pa nga ni kami dumaan sa basketball. Upong nga po. No, hindi ka pwede ka magdali ka makalagana. Kasi long R. Long R. Ang profile ba? Jumping to the moon. Sabi na, babe. Tama ko lang sa tangaw naman. Hindi ko nga nag-rally. Bakit ko nung ito? Diba? Halas na. Yung pangwapit na. Ito naman. Nilagyan ka kung baga ko nun. Ano, account. Pinagdapat ko. Ano ba pag-fill ko gold tapos yung mga account can have ang 69 million VIP. I give you some account kasi you have jackpot. Tapos kami ko lang siya tapos oh nice. Tapos naglag pinasulod may nagano kasi ano na siginet. Ang siya so ano sumahalo tapos ano may wrestling tapos ang VIP na kulong ano 69 nangangaldo po kunin ako ako gusawan hindi ko pa ba nagalit ka na bigat o pindas ako halati ko ako Bayit nila kay. Hindi ako sa pagputing sage. Tumatag ako. Ang VIP nga net, may VIP so yan VIP nakin. Ang VIP net, ito. Sa pagputing sage, naman talaga ako sa I give you some account. It is so, marisal. Ang pangalan ba si Gire? Tapos, ang VIP, Iron Shy, tapos, Magneto, Cuchillo, na Pre-Ax, Nakil, AK, tapos Slater, wow, nag-check up sa HP, Proxit. May Proxit kayo dyan sa Nakil, ang pangalan na Kalbo Rutoy. Tapos, so, Ikinet. Woo! Pero sa tunay, nakuha ko Please. Please, na-celebrate ko si Diyos sa people.
yung IGB sa mga base. Tapos kinuha ko. Nag sumusulo. Pilapil. Digimon. Diba lang ka dito sa mga so, yun. Nino, sa Liga World. Kung kang Pilipinas yan, naliklo mo sa CJ. Sunod, anan. Si Wala. Maglubi nga na pandok nga sa Liga. Small, better ano, nga. Liga Bird. Mga tipong mga, ano, butterfly. Oo, parang walang kulot. Paano, kung yung pa, mas kung yung pag-CJ, pakitiro ni Bird. Ano lang, mas pugi ako doon. Hindi talaga mapadao. Tingnan niyo. Diyan, natulak. Magaling ka na, kailan ka? Why? Sumbong ka na? Why? Good, Rani. Why? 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 Why nga na eh? Nagalagan ko. Mata, ako kay po. Mata. Oo. Paano umabot ko? Yate. Susubo ka ako. Hindi pa para nakita ako. Hindi pa ka talaga. Ano ba yan? Ang tao.
Pero matatero. Okay, just ito. Sudo.
Easy ka rin Easy. Hindi ka lang. Okay, so let's Hoy! Ano? Ikaw? Ikaw? Ano? Wala nga ng sili sa Gomez. Goyo.
Kaput! Ayun bro, ito mga ako. Wala, dinagis ko eh. Hindi daw ba, usitin ko na rayo. So, diba, Oh, so, mahal pa pa yung wow pa kayo. Ako na ka na. ay, kung hindi natin walang pala. Wala mo pa yun. Diba namin na Ano na yun muna? Ito nga eh. Ito nga eh. Ito nga eh. Ito na yan ay. Ito nga ito. Ito, hindi na. Ang masa ko na ito. Kailangan mo. Naikot na. Ang ganda po. Oh. Okay. Babae, kinagdagdag ko.
Ang ganon pa din na nagtutulog ka! Ay, nagtutulog! Balik, balik, balik! Bumabalik ka na, Lord!
Ito na rin pagkasyon. Ulay mo na na. Ulay mo na na. Skin. Skin. Ay! Skin na lang sunog. Kasi resep lang kita dun sa may kitab na. Ano ang kitab na? Hindi ako. Sabi natin nga niya. Mawag lang kita dyan. Sabi kita mo. Sana. Ay, meron na ba ito? Anything? Anything? Oo. Wando. Sana. Pero, luwag lang. Kasi, ito sa Ay, kaya. May meron sa inyo. Sa batak na ulit, nakano daw. Italabos. Toy. Pinakutsilyo. Isang mo sa tao. Dito siya nahuli. Sigulukan sila. Kunyara. Ikaw, ikaw. Sabi may balid na ayos ka. Hindi ba? Kawawa ka, Tol. Boy, ka naman. Oh, dahil pwede sila. Dan. Power out. Saan mo to? Bilang kami ni Chip. Sa may dilimin mo na. Kailangan may sumisibol sa may dulo mo na. Wala na kang pasilito. Nagkahanap kami tao na sa pilingan ba doon. Tapos, tumatag tao. Ayun, Hirap pa daw. parang hostit, doon ka nalimit. Dalagan, sabi ko, yun na tayo bakit. Kila sumay, power car. Dala na iwan. Mapapigil, pulis. Para basta sabi ko dito mga tulungan si Didio. Tapos ko ito, power on. Power out. Tapos, tier 1, tier 2, tier 3, yung power off, yung gano'n. Tapos ito, power on. Hindi ko rin lahat. Power on. Tapos ang nakuda ko lahat, magastos sa parang pagdaan sa parang motor. Power on. Sarong motor. Hindi na kahit kami hanggang dyan ka CJ. Kaya doon sa aral sa Sigol. Bumakajapon. Hindi kami dumanay. Hindi nga lang ko nga. Orang po, may makano, ito sa pagkakas. Ibo kawian. Matira matibay. Ano ko lang tastok na lo.
Second, Central Battlefield. Yun, tol. Lalaroan ang ganda. Yan ayaw dyan, sa may gilid. Ito. Uy, helicopter na dito. Boom! Boom! Ay, no! Kita ko, kilo ko, tol. Power on. Pultupal, bulok. Maraming tanong. Kurang guys. Katape. Nakulo ka lagi. Kada ano? With straight? Ano na rin siya? Sino ba na-big strike yan? Ano? Pero, ito naman mo. Umbis na yung pa-single play. It's shot. Single play nga nila ito. Pero, Patasal, demon. mapagod na lang isa na. Pero, kanya ko doon. Double it doon. Double it. Para doon eh. Lungit nga ni. Baka sabay. Yung fight Single play nga ni. nasa ang isa. Ito sa baba.
Huwag ka na, dali ko. Wala pang dito ka, Jimmy. Wala, doon pala dito. Hindi mo kami. Bumisit na ako dyan, oh. Bumisit na ako na. Punta ka? Wala akong like. Hindi ko na like. Hindi kong kadi ka na ikaw. Hindi ko pang kaya. Ayun na. Ako kuman. Suwasang talaga ang kubingan. Suwasang mga ito. Kung ka magkaroon lang pag mga ayot na yung kalaban na kaya kay Maria. Wala pa lugar, talagang hindi ko lugar. Para tulak kita. Magkaroon lang po. Ulo, ulit na pa yun. Delay! Wala, hindi. Wala, sige. May nagbuhat. Nakay mabiwasing, inilot ko no. Duman pinatawid. Kaya inilot. Ang nadawan. Dawa lang na. Yan ang pinwan. Bawe,
Bakit?
Ayun ako nung Oh, kalau yun, sinon, ako maniniyak sa kanya. gusto ko siya. Hindi lang pwede ko. Eh po, pwede ka mo Kira? Kira gini, ito, nagdala. Tahu no, ibig ng nag-awi. Kaya na ako, tumakok mga. Ayaw, ayaw ako. Lord, ano mo magalo? Ano ako, di ba?
Hello. Mga smile, sabi. Biglaan. Hello. Ano mo?
Kasi yung nasa plato, masakit ko siya na yung mga baguan, diba? Yung nasa plato, no, then ito mo na yung ano na ako. Ito na. Ha? Talaga? Ha? Yeah. Sige, paano mo na problema na
Mako, Lord. Ha? Ha? Hello. Dua ko. Like the page. Hi.
yan. Ito ang mga marato. Naman, tsaka ano. Oh, sige. Oh, no. Minutes ko. Ano na? Ha? Ano na? Bola mo. Oh, buwak. Ang pera ko, Tol. Pero lagi. Hindi yun, yun ako sa. Ha? Yan. Siya doon. Minutes ako. Kapag ganyan man. Kung talaga nga, Ano na? pero ano, Gawang ito. Wow. Nagkawala siya, eh. minutes ako. Nagkawala yun na dito ang parang ko. Minutes ako. Ano siya? Minutes si JJ. Time ko na ko na. Ano ka? Eh? Ano ka? Pero, Minutes si JJ. guys, ako yun eh. Pinawala sa mga dati. Kaya ako wala sa Minutes si JJ. Ito. Hello, bawa. Busy daw, watching. No. Iwan Bago ano? ko yan, hindi ka bago rin na. Wow, naman yun. Popcorn. Wala naman, nagdadalhin. Ibigay sa kaya ko yan. Ay, puta. Oh! Go! Ay, mga puro na ako din naman. Oh, yun yung mga yun ano. Ano. Oh, yun ano. Ano yan, isa? No, hindi.
Sexy lady. Siya tinawag na lang daw. Ikaw na. Sus! Natahan! Wala na kayo. Basahan. Gate is one, but prepare the prayer. Sus! Ang kinali. Ay, nabaga naman ito daw. Ay, mag-anak ko. Ilong. Ay! Kristo siya, awat ng kudla. Nan! Oh, singit ka. Sobrang singit. Nan, how are you feeling for me? Gagawa na ipatyan, hindi ka luwag na.
Hindi mo. Ganun mo na yung pati version nyo, version. Iba na pa yun. Ganun mo sa Facebook. Ayun, ay nakasap ka. Gawin mo nga yun. Sabi ni Bono yun, look sa isip to. Huwag niyo ba siya sa kapatid mo? Uy, ito yan, ang gabo. Oo. Para ako. Hindi ko ako na pala sa mga ano natin. Hindi ko kaya ay pala na ako. Pwede na tayo. Kumuha nga ito, Lord. Kumuha ka, no? Natalan. Ayan, ang gabo. Parang pala galing siguro sa inyo. Hindi, matiba ha. O na, nagkakot mo yan. Yung hindi sakot niyo, nabisayos mo sakot niyo. Yung ngayon yan, ang gabo. Pero, oo, mas sa iba. Kaya ano mo sa lahat? Hindi lang yun na. Oo. Ilagay. Ano mo sa lahat? Ngayon, mag-uman na nailangan mo ka, ano. Doon ko mas nalalagay sakot niya. Ano to si, ano, banal! Normal! Banal na normal! May wallet ako nga eh. Ito yung gagawin sa akin. Ito yung makasipawan. Uy, ayun! May sabon ha? Ha? May sabon ka. Kalan mo akong gift yan. Ayan, puro manguwan. Wapon din pa. Bilang mo! Bilang mo! Bilang mo! Ayun! Bilang mo! Yes.
ready ko. Limit. Magaling ko. Uy. Yeah. Ano ba na ako nila? Dati, di ba na-box mo yung yellow? No? Ha? Sabot sa yellow? Duro sa may parte? Mabalik pa! Ang gina, no? Ano oras na nila daw? Ano oras ba? Ay, Ano oras na? Baka nung tayo. Ha? Kaya ilan ba ito? Kasi ilang? Ilan? Logo. Ilang type dito? Landiyan ka na ano. Ganito. Huwag mo naman masinay. Oh, sniper! Ito ba kahit dyan? Nakatigil. Ano ba ito? Iyo, siya na kayo ito. Dati ko nga nalagay yung tawag dito. Kasi man nakakano. Si Dati ka nalagay yung dito. Nagkaroon ko ba itong video ka? Kung nagpawalan, wala. Ako nagpawalag ako. Nandun din ako.
Mandua ka, te. Sabi mo parang, sabi ko, pandua ka, Jay. Pandua kaya ako tinahanap no, sabi mo, Jay, pandua ako. Wow, ano, friend. Okay na pag gano'n, mapabariya. Tingnan mo na sa natin, bukod ang luwa mo. Makawala ka. Tingnan nga nili. Ikaw nga nili. Basta ito mo. Ito. Maganda ka sa event. Niya, maganda ka ito. Ano? Gusto ko doon sa mga na senyor. Ano sa mundo? May panak senyor. Ako na po ninyo. Wala na siya. Balik ako. Ano ba ang dapat mo na ito na maano sa next? Kamlong po sa balot ha. Kuya, mag-gusto nyo na. Kaya nilo na may Facebook. Kung ikaw pala tingnan ko nga Facebook. Wala. Uy, yan ang palikuhan. Bakit mo paligo? Nga, pwede ka na niya mag-isa ka sa event. Nakakuha ka ng ano. Infinite na bala. Tapos ko, dito Infinite na bala. Bago ah. Itong batay. Basta tayo. Bakit mo nga, Day? Mag-gilit ko, no? Gawin nila si coach. Bakit ko, ano, Sir, kaya ka po si Ben. Ano po yung level? Eh, sige, sabi ko. Baka, very well po. Hindi nilang papasin po. Gawin talaga. Sabi siya guys. Bawal siya. Latest ka ba? Cycle. Ano niya, red track ah? Laki na lang yung pangalan mo. Medra ka boy, Ben? Mas Boy.
Gusto mo nga, kalo-kalo. Hindi ko nga, May utang mo na distribyo. Go! Go, yun. please. Sige, ulit-utong ka na makawa. Hindi ko nga talbay ka. Taon mo na din. Baka. Sunodin mo. Naturo ka na si Tuwa. Sunodin mo naman. Sikat kaya kita pag sinunod ko. Sikat na nga, nakababa. Siguro. Kung yun lang. Oo. Ang tagal mo dyan. Kasi mamuli nga sa Tigers ka. Tigers ka po. Ayoko. Unang sali. Bakas kami lang. Anak ko siya nilunod niya. Wala ko sa ito. Pupunta po ako. You know, Sunday mo na dito sa Kalatao. ang sinasabi mo. Tukatan! Pinadinig ko! Naglag. Naglag pala. Inside. Uy! Ang lari nga nakasay-pente. Ano mo? 55 tama.
Yan ako. Hindi na po kasi matuto na ako siya. Ikaw, pero yan mo na. Magbigay ka na. 17. Kapatid, sa manyawan. Ayun ka ng tubig. Hapon na din naman dyan siya. Ay na, inaagahan. May ano naman dyan siya. Ano na? Ano na? May nagruman dyan. Nagkagat ka. Time lapse. Akas mo na over. Ilok po ka. Kawain ako. Una na. Bakal ka na lang nadaman na baka nice one. Oh, yun mo. Puno ka ba? Wakol. Wow, ganyan na, ano? Day na. Hindi na ako. Tayo. 1, 2, 3, 4, Ha? 5. Iyo. Iyo. Kung meron kita din na. Makapinasa. Makapil siya kape. Hinakakayaan. Ubuak ka talaga. Wala, ano, wabo. Yun na, o, report sa nakalagay mo. Report. Ano, Pilipin. Ay, ano? Kala ko si Joe kung ito sa Tara. Ay, mautang kami. Ay, ito na. Okay, so. Ito mga Kaya. natin sa banyo. Pero Sige, sa wala aga. pa tayo. Pero sa aga. 17 yan. Ilan? 50-55. Sinirek ako biwa. Dito yung ako dito sa sipit ko. Pasinsa na kami sa to. Sa natabi, pasinsa lang. Buhay ka na yun. Yun. Ano? Ano yun? Number 1? Salamat ka. Open man. Salamat ka. Open man siya. Salamat na sa one to Salamat ko. Ah. Yun. Hindi ano yung una. Ano ka na? Ano yung kidney? Ang city na. Ay. Patay ko, atay. Nakikiti yan. Nasabi sa kay. Ano yung juwan? Pusemo. Ano niyo? Open man sa tayo. Alam ko doon ay isang tayo. So, open man sa lang. Tatry, open pa? Oo. Wala.
Sanay niya. Na-feel mo akong nainot kayo. Hindi kami na nainot na nag-open. Ako nainot, ako nainot. Ako na nakasigaan ko. Huwag ko man dyan, huwag ko man dyan. Ayun, ako sa'yo matigil.
Wala po men. Maligal po men. Tingong bertigal. Bigat. Bigat, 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 ano ba sa'yo? Siya daw ang pasok na ako sa mga. Ha? Pero ito daw, dito po. Kakalang ka. Ay, nalulat na nalulat. Wala na kami. At the number, ang sabor. Ano? Na, pwede na sugot sa bananan. Dili na no. Para kanino pala gatok na mo Malit ka. na malik. Talking to the ini na. Kuha na mo na ta. Wala ka mo sa bananan. Ay, bilo. Sino mas guwapo? Si Banan o si Ika? Bilo na kabos, bilo na. Ano wala dyan? Sobrang lang naman. Huwag nang babalik. Nawang puso walang laman. Hindi mo naman. Di pa rin yung nga. Di kayo ba kayo, boss? Tunggu ko yung nga ito. Mahal si Bon sa kusukaan sila. Kaya madaro mo na ako yung ganito. Tingnan mo. Ganito ako yung tubig. Kaya natin. Siga. Puro ka. Tapos sinugdod mo to. Ito ba? Di ko na tayo siguro na. Ako lang sa yung damdamin. Hindi ka, Nis. Pagkakapin mo to. Okay daw. Ano mo ako? Pogi ako. 101. Mabalik na balik. Balik mo na ako. Diba balik ako? Pagkapag tigilip ko, wala na kung saan ako nag-ano.
Ang sinaan. Ada. Sawan. Wala pinamuna dalawang mga sigis ko. Mama, ganyan ka dyan. Oo. Ilaw ka lang dyan. Kasi may ilaw naman. Boy, kailangan mo tayo dyan, Bukoy. Ate, ate. Ay, kana, nalagutin sa ano. Okay, yung dawal. Ikaw magatok si Dugong. Dodo. Ay, mabul ko po. Hoy, parang may lupit. Alam kayo, kumamalay mo ka? Tungkol-tungkol natin para malaglag sa ito. Makaribog ka sa ito. Wala, nalito yung telepono. Yan, bakay pa. Nay. Yan, yan. Parang. Yan. O. Yan, yan. Yan. Hello. Balik na naman ko. Yan.
Oh, what? Ano kaya kung ano ito sinusukoy niya, kwento, mas pare, yung mga alas hindi, may patay ako. Puro lang tayo sa akin, itong pagkulo na lang ako. Magpila ka, Jay? Okay. Kasi ko masarap.
Hello? Mama, kita kami jurnal. May mga ano man magato? Basil pala. Nilalain niya ako. Jesus! Ano magato? Bagi mo naman sa isa. Bagi mo daw ako. Tatawa ko pero lagi ko. Ako na daw lagi ko sa mundo ka. Ano na po? Ano lagi mo to? Stay by my side. Dada, read the Facebook. Leo, Leo, oh. Oh, well done, nagbibilang niya, nagbibilang. Di naman ito kumain. Stay by my side. Leo, stay there. Oh my God. Ano? Uy, tropa? Puta nga, kabila ito ng ko. Bakit ko matipid? Ate Lia? Ano ako pinisip sa iyo? Sabi mo ba ba? Sabi mo na? Nila ko. Ano yung mga ginilo ka no? Tuloy sa kuya o. Yan, say. Eh, magkakaulit siya magsimon. Pag-inipilan ka ko na. Ano man mag-ibo? Nakilipin ko ito. No? Ano? Ano? Ano na? Ano na kasi? Okay, that's one. Okay. Page.
Ako lang ako. Oo, wala na yung parang ko. Santino, Santino, ano? Tapos na, yung mga ano sa Facebook. Hindi naman awan. Paano nagsabi na yun? Yung sa may victim. Ano po? Pagkita na si Jay. Pagkita na si Jay. Iwa ko. Kasi, utos din na natin na. Kapag mo yan na po. Sabi mo ka naman. Busin mo pa din. Dadali ka lang, ha? Dadali ka lang. Ano ka? Dapat ko na lang, dapat mag-ibig. Ano ka na, walk-line? Hey! Diba? Ano yun? Ang spoil. Hello. Siyempre, tini, da. Bibiso ka, Toy. Ano mo? Wala pa yun. Dapat baralias kita, may love ini. Ay, Ano yung dot? Ay, ko na siya mo. babay ako. Ano yung kumamit yung topic ko? Gusto ko Yan. yun. Dito? Yan. Ano? Tingnan niyo ako. Baby, tayo na ayaw sa asa. Ay, wala siya. Lemon lang. Hindi mo na pa. Para makapasok ka na pa. Buti dyan yung kasalubong. Yan mo na sila natin. Hindi mo na ipati mo sa kwento. Alam mo ito. Para makapasok mo. Bulot mo nga niya isang bagod ang may nagkaroon. Alam mo? Oo, parang hina. Pero gusto ko pa guys. Sabi ko, gusto ko. Pero hina, sabihin mo kaya. Dapat mo kaya. Medyo na hindi na please. Dahil seryoso. Don't start. Kapit Pilipinas. Kapit Pilipinas. Kapit na ako. Wala ka mo. Wala pa. Di ba Reyes? Wala rin kita. Kasi mo kaya ako na. Sino ay kasi mga iba kasi sa dulo. Harap ng mail ko ko na hindi sila mail. Gusto mo nga bulok? Gusto mo marami na. Kuya ko. Oras na baka lumawag sa ito. Napanganin ko na po problema ito to. Masabi baka naging kapera ito to. Baka gusto kong magpita na pera. Ako kakaila. Hindi kaya iyan rin. Gusto mong magpita na ang punong sa labi. Angas namin na tunga. Iba'y kasi yung pinag. Gusto mahalakad ko yung inyo sabi ni okay yung po sa patiriti. Pinaba ko muna, tumatawag kasi kuya yung bakit sa pera. Anong pagpapagod natin? Yung mga ano, ang nililig namin ko. Pratatat lang.
Tapos in-enjoy. Ew! A-update namin ng moral sa sarilihan. May naman ako. Magkasarating magtampo. Tuntog sa ulo mo. Uy! Uy, tigilid na! Sa likod! Sa likod mo! Inakatagpok iko't mo ang tao na ito. Uy, ulo yun. Kuya Dong, oras na para gumalit sa kayo Dong. Sa mga heros ko na pumulema ito ko. Sa kailangan na ito ko. Pagkakas ko na pagkaksa ng Ayaw mo na mag-loss yun? Ew! Ito talaga rin, Joy. Puto nga! Maaari ka din! Uy, ito mo ito ba? Joy! Ba? Oh, talaga po, nakalabora na si Joy. Planta ka mo! Planta ka mo! Uy! Nicole! Planta ka mo! Guys, planta ka nila! Lima! Iba! Dala! Dala kayo! Dala ka na! Punta mo! Punta mo! Ay, puta, kailangan ko lang nag-iinit! Ang sabi ko, nabawang yung pati. Sabi niya yung sa gilid, sa gilid! Ano yung baka sa mga mga sa yung sa amin gilid? Oo! Sa iyo! Ito naman ang zipline! Dito! Jay, sa likod mo, Jay! Uy, ayaw! Ang taon niya na to? Wala ba sila yung pagpapalit? Ano? Nagdamali yung spot eh! Nandiyan! Ito, nandiyan lang. Ito. Ito lang sila yan. Vamos estudar. Uy, puta nga! Yung kaya na nga yun! Puta ka na, di mo pag-utulog. Yung sobrang yung ano sabi. Tuloy. Ayos na buhay. Sure, ito din. Uy,
Hindi may kita. Mga tumita mo. Nagkamit na. Uy! Ito ba? Ano dito? Alam ka break. Ilang ka na? Nagkamando. Yan ang sabi. Ang trabaho ako. Yay! Kung kayo sa sulit video, kami sa kayo tayo sa may plat ako mo. Kaya mo sabi sa kayo din sa pag-aboy. Puta ko na! Huwag pa kayo, huwag pa kayo sa bumagawin ko. Huwag pa kayo bumagawin ko. Ma-space ko dito. Ay, kasi ako mag-plan. Sige lang. Punta nga, ilayin mo sa parada. Yan, dapat karo. Ito karo. Ito yung balik isa eh. Nasa break. Hindi yun, ito yun. Yan mo. Yan, tumating. Punta mo lang. Shit, ito mo eh. Uy, naku, ibas ako. Ha? Iyak mo. Delta Bridge. Delta yung dyan. Yun ang mo dyan sa ibo. Yun ang tago. Nadadlaw kong unay. You know. Ayun, hindi yun. Ikaw ba yun? Ha? Ikaw ba yan? Sabi ako yan. Sabi ko yan, sa to. Yan lang pa. Siyempre, important na to. Kaya ka. Puta nga, yun. Yay. Kaya sabi. Sabi siya, may sa kapinda. Yan, good. Jay, mapila ka, Jay. Jay. Ito. Ano lang ba kita to? Yan. Para pa. Basta Ito ito na kayo sa naman. imuso na. Nailing ko, di mo nakatara. Yung ito lang. Yan. Ito lang. Ayun.
Nakadin mo eh. Ay, kita ka mo sa ay. Pinaya lang. Ah, buto mo, corn. Ano? Basta ay. Third. Oh, ito mo yun. Ganda mo. Eh, may unit ang mga ganyan. Apat. Ako nasa one. Oh, bin. Siyempre, wala ano. Hindi ka pa mag-video. Tingnan ito. Hindi ka. Papakal na ako. Sila ka mo. Okay, dyan. O, lima na. Ay, hindi ko sa pala. Lima. Ay, iba mo na na, ano, class, kung ito ito ay rabot. Yun ang binigay. 2-2-1, ay 3-1. Next to, timot-timot. Hindi, wag ka lima. Ayaw, lima. Lima na yung kay di ba? Lima. Kapamili ko na ako. Saibo! Saibo sa iya. Puta ka! Ano saibo? Hindi ako dyan. Ayaw ko ano. Ay! Bubo! Subilog. Hindi na lang score ko. Di ba yun? Tapos tama talaga ako. Diyos ko nga. Ang gusto ka bubo. Hindi si bubo. Consider na lang. Pagputo na kang consider ito. Ilang pagputo. Consider. Bridge. Ito. Pinaw na ako. Ano? Wait mo. Ano? Sige. Wait yan. Okay. Ano ba nito? Alam. Nakautot ko na. Ano ito? Muksi? Maximum. Kaya sa ulto. Powder ko. Ay! Ba't na na isa? Okay. Ano dyan? Ulo mo. Mas hindi ka na yun. Umisit na nga yun. Punta ka na ganun lang. Hello. David! Pinig yan to? David, kastik ka mo na. Sorry. Naka-blink. Gagawin mo na dun siya. Hindi ka na lang. Mag-inig ka dyan lang. Ayun lang kaya. Kaya ba? Ikaw magdago sa word silang taibin. Sinang madago sa dapat. Puta ka dahil. Yun ako. Ito lang mo. Yan ako, Siri. Puta ka dahil. Woo!
Puto! Puto! Ito. Na, tapos yung pala. Aksang natin! Yan, Mangulo sa pulo ko. Sabi mo na sila ako. Kurap na sa pulo. Kurap na sa pulo. Wala, dito. Yes, no.
lang pala doon. Ang bulo na yun. Siya lang siya lang. Wala na wala. Ayaw pinakalit. Sina? Yung classmate mo. Classmate niya. Hindi naman na ba yung classmate niya? Go! O, taga sa train. Taga main. Taga sa train.
eh. Ano oras ka ba? O, tapos ako yung iyo. Mga 6 to 15. Ano ba? Kaya, Ito pa naman yung experience ko. Walo. all in all, Ito mga ano. Ito ang nag-take ito mga dalawa. Wala, nakadukot na po.
mga iba yun. Itong tipo ko naman.
Ako, Ha? okay. Sa? Yun. Ito nga, sila po.
Uli na muna dali. Share account ka na? Meron ko. Saan ka? Ha? Habang magkagaling. Hindi Nasa sinawakan. Ano dapat sa sinawakan? ay, sabi na ito, day man na. Pero hindi mo ako. Uli na. Mahiling ko na sir. May pumunta ko sa mga.
Wala lang pa. Pag pinangawala, shit! Wala, di mo ulit ha. Mag-stream ba? Ano ka ba? Wala, no? Manggi na pag dahil mo garong ilaw dyan. Ang galing, may makota. Ay, di mo kaya. Hoy, galing ko.
Kumita to. Ano? Uy! Oo! Bawas. Yup. Ako yung pinagbabawas.